Yung pinaka mura na pwede nyong ikarga, sir? Magkano po yung minimum na pwede nyong ikarga? Sir, magkano yung minimum na pwede nyong ikarga? Dito po, bakit? Welcome to Gear Moto. Please like and subscribe. Yo, what's up sa inyo mga kamoto. So, ito na yung part 2 ng papakarga ng minimum sa mga gas station. So, dito naman tayo sa Bugalyon. Bugalyon, Pangasinan, no? So, tara, simulan na natin. Biktima na tayo, let's do this. Gagi, nangyari dun? Wait. Inaksidente pala dito. Hey, let's go. First target natin. Toti gasoline station. Yeah, boy. Dito tayo. Sir, magkano yung pwedeng ipakarga na gasolina, sir? Magkano po? Magkano yung pinaka mura na pwede nyong ikarga, sir? Sir, ito lang yung prices niya po, sir. Magkano, sir? Yung iba kasi 20, ganun, pwede 10 eh. Oh, pwede na po, sir. Pwede naman, sir. Pwedeng 10 rin. What? Hindi na po, hanggang 20 lang po, sir. 20. Sige, sir, 20. Unleaded, sir, unleaded. Bigyan ko na rin kayo ng sticker. Tumigil ako dyan, akala ko nasira yung camera ko. Wala kaming pakialam! Tapos na, sir. Ang bilis. Ito, sir. Thank you, sir. Panood niyo. Shoutout kayo, sir. Pangalan niyo, sir? Iyan po, Iyan. Shoutout kayo, sir. Iyan. Hindi pa shoutout kayo, sir? Wala. Sige. Thank you, sir. Thank you. Yeah. Ay, hindi pa ako nagbayad pala. Nakalimutan. Thank you, sir. Thank you. Thank you, sir. Okay. So, Toti fuel, ano? 20. Bali may to eh, magkakatabi itong apat na to eh. Toti, Phoenix, Flying B, tapos Eco Oil. Memorize ko Lagi kasi ako napapakarga dito eh. Siyempre, dito na ako nakatira. So, ayan. Next victim natin, Phoenix fuel, pare. Let's go. Ano ba? So, let's go. Phoenix fuel. Unleaded po. Hindi po. Magkano po yung minimum na pwede nyong ikarga? Oh, hell no! Pwede ba 40? 40 po ang minimum. Hindi po pwedeng 20, Ay, ganun. wala pong 20. Ay, wala. 40. So, 30 po, pwede rin ito. 30 pwede. Sige, hanggang 30 daw. 30 po, 30. 30 lang, 30. Super 91, sir. Ayan. Super ba tayo with posit na lagi, sir? 30 pesos po. 0-0 po ang start. Safety reminder. Okay. Baka meron na kayo sa limit plus stock po para maka-earn tayo po ng points. Pwede po natin i-download dyan, sir, para po maka-earn tayo ng points. Kada makakarga pilit. Limitless po. Opo. Kapag naipon yung points dyan, sir, pwede nyo pong gamitin pang gasolina din. Okay. Yan guys, limitless app Apps po. Ayan, Download ayan. lang po natin yan. sa Phoenix. 30 pesos tayo, sir. Okay. Bayad na muna ako. Taas na po kasi ang presyo ng gasolina. Pataas naman po. Oo. Pag 20 pesos, wala na tayo mapupunan. Bigyan ko na yung sticker, ma'am. Sige po, thank you po.
Sibuhan ko na lang po siya. Hindi, okay lang po. Okay lang. Aba. Masara. Okay. Phoenix. 30 pesos. Thank you. Di, okay lang po. May papa-shoutout po kayo? Wala. Sige. Shoutout na lang kay ma'am. Thank you. Sige po. Alright. Thank you. Next victim. So, pataas kanina 20 sa Toti, 30 sa Phoenix, Bugalyon. Next stop, Eco Oil. Let's go. Parang mura dito. Saan kaya? Unleaded sir, unleaded. Sir, magkano yung minimum na pwede nyong ikarga? Dito po, sa akin. What? 50 ang pinaka minimum. Hindi pwedeng 20 ganun. 50. Para magpudula. Wait lang sir. Aray ko. Ginagawa mo! Sige sir, 50. So dito sa Eco Oil, 50. Sama natin si Sir, pangalan niya sir? Jomar po. Sir Jomar, shoutout kay Sir Jomar. Bigyan ko na rin kayo ng sticker sir, para mapanood niyo sa Facebook, YouTube. Ay, bigyan niya na. Vlog ako ngayon. Giro mo to. Ano pangalan mo sa Facebook? Yan din sir. Sige po. Tingnan ko maya. Sige sir. Pero hanapin niyo na lang muna sa YouTube. Kasi mahirap hanapin sa Facebook eh. That's weird. May page ka? Oh, Kita? sir. Follow na lang kita. Sige sir, salamat. Thank you. 50 no sir, 50. Thank you. Thank you sir, thank you. Ayun. Nagbablog ka ba, sir? Ha? Nagbablog ka ba? Hindi na. Nagbablog ngayon sir. Ay, ngayon. Ano yun, sir? I-upload mo sa Facebook? Ay, sa YouTube? YouTube tsaka Facebook sir. Sige, sir. Follow. Sige sir. Thank you. Thank you. So, ayun. Dali na tayo sa Eco Oil. Sir. Next stop is Flying D. Okay. Medyo mataas sa Eco Oil 50 ang minimum guys sa Eco Oil. Walang 10 dito. Try natin tong Flying D. Mas mura dito, 75 lang Bruh. Yan ang murang gas. Dito mura. Ayun, dalawa. Sir, turn po. Sir, magkano yung minimum na pwede nyong ikarga, sir? I see you looking at my PIC. Yung pinakamababa po na pwede nyong ikarga? 20, sir. Ayun, may 20. 20 nga lang, sir, 20. Akala ko 30 ang pinakamababa. So dito sa Flying D, 20 ang minimum. Ay shit, papuno na ata. Oh no! 20, sir. Sir, 20. Sa kabila, 50. 50. Dun sa Phoenix, 30. Huwag kayo iiyak. Pero sa 20. Itong pinakamababa so far, Flying D, 20 yung minimum. Bruh. Sir, kisap mo. Pwede bang 10, sir? Kung wala ka talagang pera, di. Pwede daw, kung wala talagang pera, pwedeng 10. Bigyan ko na rin kayo ng sticker, sir. Okay. Para mapanood niya sa... Vlogger. Ay, sir. Ay, sige, bigyan ko na. Ay, yun. Gago! Sige, ito na lang, sir. Sige. Thank you. Papanood niya sa sa YouTube tsaka Facebook. Sir. Shoutout pala kila sir. Pangalan niya, sir? Aris Vargas, sir. Sir Alex. Aris. So kay Sir Christian. Yun. Shoutout sa inyo. May pa shoutout kayo, sir? May ba? Wala na, sir, ha? Wala. Kayo, sir? Asawa ko, sir. Ayun. Shoutout sa asawa ni Sir Aris. Ayun. Salamat, sir, ha? Okay, sir.
Last na sa ano, sa bayan naman. Sige sir, thank you. Sige, thank you sir, thank you. So pwede pala hanggang 10. Pwede hanggang 10 sa ano, Flying V. Kung wala talagang pera daw, consider nila. So next, sa bayan naman na tayo. A few inches later. Alright, so hindi na tayo sa last victim. Last victim of today's video. So dito naman tayo sa Centrum, dito sa bayan mismo ng ano, Bugalyon. Tignan natin kung magkano ang minimum nila, no? Ikot tayo. Handa, baliktad kasi. Yun ang entrance eh. Okay. Papakarga kayo sir? Ay, saka na daw. Okay. Sir, magkano yung ano, minimum na pwedeng ipakarga sa unleaded sir? 20. 20. 20 lang sir, 20. Unleaded. Unleaded sir, unleaded. Ayan. 20. Bigyan ko na rin kayo ng sticker sir. Yes sir. Okay. Thank you. 20 sir no? Ha? Wala ko. Huwag kayo iiyak. Sir. Thank you. Let's go. Ano nag-answer? Thank you sir. So ano, that's it for today's video mga kamoto. Bali dito na magtatapos ang vlog. Shoutout sa lahat ng mga nagpapa-shoutout dyan, no? Hello. Bali ang pinaka minimum na napagas natin ngayon is 20, no? Sa Flying V tsaka sa Centrum. Pero sa Flying V sabi nila pwede daw hanggang 10 kung talagang walang wala na yung magpapagas. So ano naman, okay naman dito. Medyo ano, kung ikukumpara yung price ng gas sa Alaminos sa Bugalyon, mas mura sa Bugalyon eh. So yun lang, salamat sa panonood. Ayun sa mga kamoto.